Bonja! Japanese girl just turned Shiba Itos. Filipinos in here! Oh! I've heard of those! Kami yun ah! At ano? Haponis ang Bisaya? Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala ang Hashira Ulo. Para daan ng mga anime memes ngayong linggo! Wah! Green screen no Q! Boja, so, konnichiwa, minasan, orewa, Paulo Kun. Dadaanan ngayon natin ng mga anime memes ngayong linggo at lagi simulan. Malaki Mark Jr. Ibang Botes 5 ata to. Wait lang. Nasa taas ba yun sa konyo? Alam mo? Kung kalesa yan, mga 5 episodes yung intro nito. Paano kakabit yung kabayo? Ha? Umede to. Naawa ako doon sa kabayo. Ako, tingisa pa. Hindi pa buha boundary yan. Huwag niyo muna pabotin yan. Boundaryin mo na bago mag-bolt out. Ang tibay ng flat armor mo! Paulo ni... Oy, hindi nakalagay doon. Si Alden ba yun? Oo nga, si Alden tsaka si Main nga. Maraming salamat. Paganda. Sunod. Deku na Deku na kaya. Pagod na ako. Nakaturo si All Might. No? Ayoko na, ikaw na. Ganun din yung mga magulang natin. Ikaw na, ayoko na. Ikaw na magdala ng responsibilidad. Kanashi B. Plus Ultra, one for all. Ini-smash din naman tayo ng United States, diba? Sunod. Galing kay Planeta. Girls cosplay, boys. Mga Genshin ba to? Na karakter? Oo nga. Hololive. Gusto ko nang sabihin. Mahal pa kita. Priza nyo na sobrahan sa ano. Yung ilang beses ka na nakakameha-meha sa mukha. Kaya ko na rin. Ano daw ito? Hindi naman daw ito Pinoy sa pagkakatingin ko. Parang Mexican ata o Puerto Rican. Basta hindi siya Pinoy. Galing kay Alric. Na Mandela Effects ata ako. Bye. Magandang Bochi! Maganda to, Bobo. Oh, game. Nice edit. Game na, game na to Nakalimutan ko na rin panoorin yan eh. Sobrang hype nga niya. Comment nga kayo ng magpapapanood sa akin yan. Ano magandang nangyari doon. Sunod, me and the gang if we were in a slice of life anime. Discord mode ba yan? Mapulagayin school niya. Oh, sobrang hot nga yan. Si ano to Si Hanji ba yan? Si Joey na sobrahan sa rep. Joey Anime Man. Class Clown Man. May... Sensei! Siyempre yung pinaka-hot. Sabi ko na Sabi ko na talaga Ba't merong cholesterol devil? Pwede pala yun. Ba't may cholesterol devil dyan? Isang baril ka lang. Ubus yung burger mo. Sugi! Mangga ay... Hatiin tong manggang to sa gitna para makaisang piece na tayo. Sugi! Galing kay Mitch, please. Copyright. Ito na Favorite ko to Kaya talaga lagi to sasali. Best girl pa din yan. Sa pa rin. lang kesa mademone. Mahali mo na ako. Mahali mo na ako, please. Kahit ngayong gabi lang. Oo. Kahit ngayong gabi lang. Ang mamakaawa. Isang eyeshadow lang Ay shit, tero. Mahali mo na ako. Ako po. Kahit ngayong gabi lang. Ano ko, pag yan hindi mo minahal, magiging ano yan. Kaya ito gumawa ng antagonist, magiging villain yan. Villain arc na niya yan. Yan yung lalaban sa MC. Sugi, Miho, I didn't know the Philippines. Karashi B. Ano mo alam at anong laro to? Cute naman. Yan talaga ang buhay. Partida wala pang Hiroshima dito. Partida di pa kami nababagsakan sa Manila. Ang bumabagsak dito hindi bomba yung minimum wage. Mga bata yan! Oh! どこにいるの Ako din sa Jujutsu Kaisen yung aso. Pangalan nun.
partida. Ano kayo ngayon? Nanginginig ng mapa. Diba mga bata, huwag nyo lapitan yan ha. Sunod, baby can you touch me already? Hold orange. Tama, yan ang unahin mo. O medyo to. Sugi, Pukiko family. Yan, batiin mo daw yung ano. Sa Japanese family na pamangkin nila. Ah po. Sino daw? Matatakban ka. Okay lang, okay lang. Oh. Yung unang pangalan. Basahin shoutout mo! daw. Bina San Pukiko. Oh, yung pangalawa. Hiwa, Pukiko. Sino? Sino? Maria Antot. Ako, Pukiko. napakahirap na breathing technique yan. Uy, Japanese family yan. Ano ba? Sa respeto naman. Uy, shout out natin yan. Oh, ito yung isa pa kasunod. Kina. Dari, Uy, sino? Ayusin mo. Nakakahiya. Namot. Yung kasunod. Ah. Ano ba yan? Seryoso ba yan? Oo. Oo nga. Uy, mami nakakahiya. Okay, seryoso. ah, nanay niya. Okay, okay. Uy. Ayaw na, tigilan natin to. Deko na kaya. Sugi! POV, you are reincarnated as... Oh my God. 11 years old na nga. Pinakbuhan pa nung tatay. Ah! Huwag kang sasakay. Kung ayaw maisikay. Okay, huwag mo sasakyan yan. Kahit sabihin niya, hindi mo ako love, no? Kaya ayaw mo. Wag. Sugi! Veteran Waves recommending anime to new anime watchers. Maganda to. Oo pala, buong high school, hanggang college, hanggang ngayon. Ito pa rin, yan pa rin. Di mag-iiba. The best pa rin. 3 episodes yan. Hindi ko alam kung may OVA pa ata. Anong culture? Di mo nga pero yung tatlong yan, mahinang nila lang. Tigilan mo ako. Sunod, mga 20-year-old na inaabangan sa labas ng school yung pumaporma doon sa kachat nilang JN. O mga 30 anyos na yung mga damulag na Eugene. Kasi kung si, ano nga, di ba? Kung si Taguro nga nakasuot ng helmet, di ba? Maingat pa rin yan. Alam mo yung sobrang tagal nga, di ba? Ni Tagurong parang pinakita na sobrang lakas niya. Pero ang hina pa pala niya. Ganon din yung sa Naruto. Naalala ko si Sabusa, di ba? Parang ang lakas ng pagkakasulat sa kanya. Tapos yung pala yung una nakalaban sa Naruto. Diba? Ito rin. Laki pa mas malakas dyan eh. Maraming salamat, Sugi. Si Tita gihilantan daw ka. Mao gilutuan ti kag paspas. Pero di tungod kay naipog ko nimo ha. Hindi ko naiintindihan literal. Mas naiintindihan ko pa paghapon eh. Ito, hindi ko talaga, ano yung ibig sabihin yan? Pakitranslate, comment section. Credits to Maisa Catherine for doing the voice acting. Galing kay Israel. Maraming salamat. Kailangan ko pa rin ng subs sabi, sa sarili kong bansa. Hayop naman. Rod. Motor oil. Alala ko. Hey! Sakyan mo yan pag kaya bagong ano ka, bago inom ka, you woke up, tapos may isikay ka na naman, pupunta ka sa Pilipinas, sunod. Pero lilinawin ko lang Panood ko na to sa ating video eh. Yung Naruto ng kahirapan. Nag-aalala lang talaga ako sa kapatid mo. Ano yung sinabi mo, Naruto? Bakit kausap niya yung QB? Iniisip ko lang ang kapatid mo. Ito yung QB pag nasil mo siya sa Inidoro. Hindi sa chan. Sa chan ng 11 years old no pala nasil. Ayaw ka na. Aamin ko. Minamahal na kita. Ayaw ka na. Sugi. Tagalik yung Markelele. Crush. Ito. Parang alam ko itong manga. Ano itong manga na to? Ay, at anime na to. Crush. Ito Kimi no Todoki. May nais lang akong Oh. aming sa iyo. Oh. Tungkol lang sana sa nadarama kong to. Oh. Hey, crush. Taig pa yung subtitles ng hapon. Hey, crush. Hey! Sabang, lumalabo yung paningin ko dito. Di Sandali. ko lang masabi, nakatikom ang labi kapag nandyan ka na. Hindi mo mapakali. Hey, Okay. crush. Hey, crush. Hey, crush. Nice. Hey, crush. Ayoko na! God, hindi ako tanga bobo lang. Ha ha ha. Gojong hilari. Literal na basurang wave! Favorite ko. Domain expansion. Pero hindi utak yung nag-expand. Tunad. Haponisang Bisaya. Galing kay Junatel. Ito ang kailangan ko malaman. Para maintindihan ko na yung kaninang dub. Nya, mas nindot daw ko naman na magpalit mo og tape ma. Nya, yellow ang genka ni Chikai Mono and blue ang... Huwag! でも荷物が少ないからもしやん。 Okay. Galing. Bakit bagay? Kaya kinahanglan ni i-red tape dyan.
Lagi ka bread tip dyan. At bagay na bagay. まあ私8時半やから8時半あたり言って Ay, Sige. Okay. Bye-bye. galing naman nun. Siguro lumaki nga siya dun sa Yawaland. Kaya na Boys cosplay. When you get reincarnated 3 days after. Yan ang cosplay, yan hayop ka. Panalo ka sa judges pero hindi kay Lord. Sugi! のブルーアイズ Ay kay MG. 2枚目のブ Ay, ル someone ーアイ minus ズ ako left line. Naku, kompletuhin mo na! Oh, yung kanan! Hindi. Kulang pa. Nasaan pa yung yung chest, yung arms, saka yung face. Kulang. Tunad. Alam ko, ito yung tinuro. Ito yung mga kalaban ko. Yan ang hindi mapapatay ni Lapu-Lapu. Mahirap labanan yan. Ito rin yung nakita ni Lapu-Lapu eh. Diba? Nakita na yan dumarating na si Magellan. Ito na ba? Ito na ba siya? Sugi! Ginawang motel ng event ng kabataan. Cosplay. Oh my God, Rebay! Si Emilia! Bakit? Hindi si Subaru yan. Huwag mo yung subo, si Subaru! Okay, members version. SM by the Bay. Dun. Ay, lalo na pag dumating na yung mga maasim. Tayo by the Bay. Pucha, by the bay. Kaya pala eh. Maamoy mo na yung rumbling ng tawas. Ayo, okay lang itaas kilikili niya. Hindi ko pa napapanood dyan eh. Pero daw to eh, maakas daw to eh. Kokofu siguro, maasim pa rin. Okay, di ko na babasahin comments dahil palang spoiler. Sugi! What happened? Oh, basketball. Yak, sub. Ay, hindi. Oh, di pwede yan. Okay, di natin pwede pakita yan. Ano to? Ano salita to? Yan ang cosplay. Kahit nabugbog siya, di ba? Katulog, Bisaya naghahapon naman. Kanina hapong nagbibisaya po na lahat nag-interconnecto. Pucha. Sunod. Evangelion lang. Kanina po. Panood ka na tayo. Eren Diego. Sorry, kahit ilang beses ko na napapanood yun, nakakatawa pa rin kasi tayong mukha kasi. Ito, galing kay blue screen. This ain't no Parang Mickey Mouse. This ain't no Looney Sa Tunes. ano? This is anime. And it's taking America by storm. Now, you can catch the anime fever. Sa Amerika naman. Anime. Makasabi kayo na anime dahil nga sa inyo kaya nagka-anime. Kasi pinasabugan ng Amerikano yung mga yun eh. Best of Japanese anime too. Well, dahil naman doon nagkaroon na hentai ko, okay lang. Animation grown up and gone wild. Sobrang pang-Amerikano talaga eh. Gone wild. Lagi may ganun. Delivered to your door Hindi ko for nga just alam ito eh. Sobrang luma na $4.95 with nito. subscription. Call now and you'll get a bonus anime video May nakakaalam ba sa mga to? absolutely free. Evangelion ba yung alam mo? That's right. Ay, kahit kala ko Ranma 1 Anime videos Yung for drawing just kasi. $4.95. So call now. Order your first Best of Japanese Animation 2 video for just $4.95 plus $3.99 shipping and receive Wow. your free anime video. Ako, wag kang pag-ship ng ng Little Boy. Philippines pay. Yeah, at least bigayan kami, di ba? Iba pa ito ginawa mong America, Japan. Magkaiba ang kanilang pinagbalikan. So, masaya na ako doon. Sunod. Tune in exam sa Bataan. Nako, kailangan mo gamitin na siya rin mo dyan, Lods. Eh, no, kita mo doon, gumagamit na siya ng mga pinagbabawal na technique. Kaya yung shaking hand technique. Pucha, ano hawak mo dyan, anong hand signs ang ginagamit mo dyan, anong kinakamot jutsu mo dyan, Yun o. Nakita mo, ito yan ang hidden palm technique from the hidden village para mailabas lahat ng hidden answer. Kasi ito, ganun lang siya. Sige, subukan nyo mandaya. Ay, ano pa siya? Anong shirt to? Sunod. Okay, nice. Oh my God. Darling in the Franks. Nice. Well, kung geto naman ang tropa mo, di mo na kailangan talaga ng girlfriend. Lalayuan ka naman ng girlfriend talaga. Pinoy Bochi. RC ng bayan. Di masarap yan. Bochi. Nako, babae ba to lalaki? Okay lang. Mas gusto ko yun. Sunod. Bugok. Anong to? Nasa manga talaga to? Well, kung siguro ko hinabol ka talaga ng manok. Ito yun, nung tinatrash talk yung alagang manok ng tatay mo. Kaya kasakin ka ba? Tukain ka ta. Tukain kayo uud mo. Sugi. There's Filipinos in here. Oh! I've heard of those. Kami yun ah! Wait, what? No, those are not it. What? Sino to? They lied to me. Where the... Here are the Filipinos. Yay! Yay!
Masyado malaki para sa isang Pilipino. Sunod. Buti pa yung VTuber nagiging totoo na. Ating mga pangarap, hindi pa. At least hindi pa sila nagbubutasan, di ba? Ito yung alternate ending. Ito yung after credits talaga na mangyayari. Pagod na. Ayoko na may pag-aaway sa'yo. Pareho lang naman tayo inaabuso. Ito pa naman yung espada niyo. Ito yun, yun. Balik tayo sa kanya. Sugi! Naalala mo yung buhok mo nung grade 7. Tigil. Ano ba yan? Nanonood na nga tayo anime eh. So, kailangan natin bakasan pa yung chance natin magka-girlfriend. Ano ba? Oshinoko fans, Chainsaw Man fans. No? I gently open the door. Ano ba? Walang labi sa Doki Doki. Walang don't open, leche. Ang first gear, no, Kokyu. Ang kalaban mo lang dyan, yung mga mga upper MMDI ang kalaban mo dyan, Lods. Ay, hindi, doon, si Zoro daw ba to? Ewan ko, di ako sa One Piece eh. Pero ito, baka pare-pareho lang naman. Sunod, joke pa. So, nakita ko agad yung BBC sa ilalim eh. Ito pala yung papuntahan nila. Okay lang, puntahan niya bago sumabog yung kulong. Sunod. Kay John Salsa. Tama! Kumusta? Ha! Ano yung kinakain nyo? Matamis ba yan? Satan daging! Matamis ba? Naku, sorry. Hindi namin kayo nabilhan ni Yomi. Satan! Hindi ko kaya talaga pag ito kalalaki mga mata nun eh. Kaya nahihirapan akong tapusin yung anong show to? Ano yung kilalang na yan? Yung Satan daging! Uy, sa labi na yan Ito, di ba? Di ba? Alin, ito ba? Satan daging! Kinaya naman niya. Sunod. Ngunit suba. One Piece rapper eh. Naiintindihan ko na yan. Datapwat. Alam mo na talaga eh pag may anime profile pic eh. Alam ko na eh. Alam ko na. Dumi ang isip. Nod, anong silbi ng human rights ko? Wala akong karapatan sa'yo eh. Alam ko to, ito yung best friend. Minsan lang manalo, okay? Ang mga gusto ko, bigyan mo na. Nanisi ko eh, naiinis na naman ako eh. Sobrang bihira lang manalo ang childhood friend o yung blue yung buhok. Kaya wag na. Dito blue na lang yung lalaki. Oh my God. Low cost eye stalker. Nice. Tondo, ano yan? Tondo revenge. Paen. Ay, opa. Mag-away ang mga K-popers tsaka mga weeb sa comment section. Ano ba ang katumbas ng weeb sa K-drama? Ewan, bala kayo dyan. Dudumi nyo. Ay, ito pala yung driver. Pakilagay siya sa loob ng jeep. Maraming salamat. God, Japanese girl just turned Shiba into us. Okay. Okay. Okay, members version. Okay, members version. Tinakwel. Ito pangalan, tinakwel ka rin ba? Pakiulit ang sinabi mo. I-report mo ako kasi Bisaya ako. Condolences. Okay lang yan. The best cosplayer in EE. May convention. Oh, Genshin. Ano ba to? Si Jujutsu, no? Sino yan? Ilo-ilo rin ako. Ilo-ilo mo ako, ha? Ayaw lang niya magdamit eh. Kunyari ka pa, nagpamarka ka lang eh. Sugi. Okay, nice. Gitara, layo. Hindi na yung One Piece. Many pieces na yan nabubuhay nila para lakbayin. Nakasulad na agad. Kali kay J. Ryan. Masarap ba inihaw kong Betamax? Okay, ito mo, binasa ko sa kanan ha. Kala mo ha. Go. Okay na. Medyo may isik kayo yung kinain ko kanina. Harap, pagbabae nagtitinda, wala, nag-overtick na ako lagi pagbabae. Pero baka mas gusto niyo yan. Andudumi nyo. Sigurado ako may mga magko-comment dito sa video na to ng mga naka-profile pic. Alam ko na kayo. Basang-basa ko na kayo. Anong gagawin mo kay Bonja? Oh! Okay. Accurate naman. Tugi. Oh! A rare picture of Dexy Diaz wearing a higaw jacket. Is it ba yan? Kailan to? Ano ba to? Nung hindi pa siya, nung ano pa siya? Hindi pa siya pampamilya. Huling-huli ka, hindi nakakawala sa mga Konichiwa, mga ganitong bagay. At panguli, ito na ngayon, isekai, di ba? Isekai o isekai? Sasakay ka ba o hindi? At doon tatapos sa mga Konichiwa, Milkay, Ligogsu pa na mga ganito. Search lang anime memes. Marami yan tayong ginawa pa. May playlist din ako nakapin sa comment at sa description. Paulul Kun, sayonara.